Hapon, ma'am. O, saan ka pamati? Tura, sa kainit. Kabalo ka sa kainit? Wala ka kakuan? Kasi paminaw ni mo ka ng init ka or gitugnaw ka? Sabay ang init o tugnaw? Sabi ka, dito kang kaon sa hay? Ha? Kaon? Napas sa hay? Kamay rapod? Ganang kaon. Sa pagyod, gawa sa kalintura. Awi? Ano dire? Awi ang doha ka tiil. Nagapasa pa kagapon? Lumasa hapat ligo hapon. Awi lang. Sa pagyod? Labad ulo. Sa pa? Wala na? Dughan. Okay na? Sirang dughan? May baginawa? Likod. Walay sakit? Tunulan. Parang gitonsil. No? Sige. Malalag mo tayo, no? Malalag. O, ayan guys. So, shout out sa taga Malalag, Davao del Sur na si Ma'am Dere. Ato ang tabangan kay kuwan siya, kanintura. Naghalo ang iyang init. Ang iyang bugnaw. Muy ngalay. O ngalay ang iyang doha ka batiis o tiil. Labad po niyang ulo. Ayan Dere, mura o tawag ka ng matonsil na o sakit tulon. Sige, so shout out sa taga Malalag, Davao del Sur. Kamusta naman, God bless sa inyo, ha? Hello sa inyo, ha? Yeah, of course, mga viewers nako, thank you so much sa inyo ang kanunay nga pagtanaw sa ang video. Salamat sa pag-subscribe, like and share. Of course, akong salamatan ang ako ang subscribers na 1,390 plus. Thank you so much, no? Apit na sa mag 1,400. So, wala na lang ito kabuka nakita. So, subscribe naman guys para madungagan pa na akong subscriber. Mas nindo to para mag-subscribe mo, updated mo sa kong nahilot. Kada adlaw, pwede kong like, pwede mo ma-share. Mas nindo to makashare ta. Tapos daghan ang masayod o daghan putag matabangan utot sa takmay mo. No? Sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, India, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat. Of course, Vietnam, Thailand, Singapore. Thank you. Thank you so much. Ayan guys, siyempre, pasalamatan ko. Number 1, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, so shout out sa taga Digo City. Ayan. So magilat ako guys. So shout out sa taga Malalag, Davao del Sur. Hello. Yes, please subscribe, like, and share po. Please subscribe po para madungagan akong subscribers. Inita din mo eh. Karoon na na. Napon, okay ra. Ito ginom yung tambal. Kumusta man? Okay lang. Ang inom mo ni mo ron, ini gumaghilo, alaksan yung paro. Sabay nang nagawa ha. After 4 hours, asbis yan ha. Panik ke jangkut. Ay, naku. Sa balay ba? Nana, Nana, please mo. Kita daw ni Franz sa paklay. Ini awalnya sundo mah kay supporter ko. Iya di. Ano ni tinawag yung pangalan? Kung natingala ko Rosel. ba?
tanan ko ni bibidin. O di pa ko din ang saan niya ba? Na. Oo, tuman. Dito tayo. Alas 5. Singit na singit. Tanggong na rin. Konting sakit ha, para maringgusan. Ayaw na magbibig. Ay, manendag ko na. Napilit niya siya, nagkakuha na. Hindi lang. Yung silip ko. Okay naman, tambal, umulian. Hindi kamay? Bulbul. Takyan. Ini lah, nak. Ay, kami uban-uban ka kawan. Ang ganun. Yan ang may pwede yung tuwan-tuwan. O padung nang guna mo, matatawa mo, grabe yung tuwan. Okay ba? Yan. Kumayat, huwag mo pot. Hoy ma'am, kan unsa basta nindot. Pati-pati. Ito lang kuan katong Christmas ana na. Wala pamanta, mamalit pamanta. Salon sa itasa. Bodo. Ayaw na. Siya guys, ba? Kaya dito katong Christmas dito, pagkatuyok ng diri, galo. Pwede mo. Then ana siya. Isa kung saan naman sagot. Sa gani. Di man sa wala man sa kriteria o sa ato. Mga mati biya daw mo kay ginagawa ka daw. Wala mga mati biya. Kaya mga. Ang karne mo. Urot din ako tuyok ng kuwan ba. Kanina lang man, balik ko sa iya ha. Wala man sila ang gwapa. Siya naman lang si gwapa dito. Ito na cruising. Pusi ko na guys. Sige na siya. Water. Kaya appreciation ang tama sa palita. Ligo ako ng pusi. Hindi lagi na cruising. Ang cruising, maputi pang dahian dito. Ganap lahi dito dagoy. Apa din na siya. Kuan ko ba? Sabi niya may? Manumbag na gusto. Pinibitin. Iba din ako sa iyo ang Facebook eh. Pusi lang sa. Gusto naman eh. Ano sabi? Ang da naman ba na niya? No? Iba man na sa una. Good sa BB Jean. Magunis na BB ba? Anton. Ay ma'am, utsok. Anton na lang na. Utsok ko nang naong ni Murong Diamond. Utsok ko na. Nagbisi mo gani kung pamiliti ko sa kisong gani ko pamiliti. Wow. Yata? Asa din mo mato? Davao. Asa cellphone, ma'am?
Ayaw, ayaw. Wala na lagi soon. No? Nalaba ikaw. Wala, uy, bakit ito? Hindi ka, di ba? Magundit ko. Ay, balon na naman din sila. Ana namin sila. Anak ni balon eh. Ana ni Balon. Ako sa una, wala ko kusulay ko si balon. Guys, tumigod. Wala pa na po. Wala naman kayo. Pagkita na sa una ko eh. Wala ang good. Ano naman si Dada? Siya man. Kaya tumi sa bayabasan anak. Pagklase. Ako, wala ko balon sa una. Kaligo, big Kupre kayo. sapa. Si Dada? Yung big demi, uwi sila anak niya. Pero muna dyan sila niya ako sa bukid. Lagi na sa bukid. Oh! O ba nun? Nakita niyo ang lulot din? Asa na dapat ang lolo? Alin kayo dito sa simbahan? Eh, abil ng punungan. Takpan man din yung punong. Wala man naman. Wala na Wala dito. ni taas. Ay, na. Ito mo din yung bukid mo. Ada ko po na malalag, no? Kaya kung niyo, ang landslide ang bukid. Wala po. Di ba dili ka mabukid ka? Di ba dito alam? Tago, mabuti lang, no? Tago. Ang baklayon, apel. Wala pa magsakay, wala. Pero ang Ayo baklayon. atong baklayon. Una baya ang baklayon dahil niyo nga. Atag mo dito nga. Dahil dito naman bukid naman ito sa ubis. Ikan sa bukid lahat. Yan naman ay sapa-sapa niya. Doon na lang sa bukid nakitan. Ay ang balay nakitan sa dagat. Doon ang magdagat. Kuya, ang ilang balay naabot sa playa dito. Playa balay. Nalagwasan naman ito mapahilo. Kung naman balik, naayaw naman siguro. Natulog ko eh. Eh, puputag ikaw, pero wala na ron. Ayaw, mangyapa ni Ugma. Kala, kala ko Ugma, ha? Huwag mo good. Ha? Kasi baby day. Ay, Martes na ito. Sige ko pangayo sa inyo. Kanina, kapag natuloy yung video, Nya, sige lang naman po. Huwag ano na sa isdaan. Nagpapuhay lang ha? o dili mo sugot, napa may uban mo sugot. Kanain mo nga, kinsigin mo, kadagpo naman ito mga body. Kanin ka, hindi naman ito. Kabalugod ka man no, ang mga president sa mong puro bae. Nya, Then I Prince Charming. Ikaw, Kita may Prince. Ikaw, Prince Charming. Vincent. Ikaw, Prince pero Charming. sa tanan dito ba, ikaw may mas gwapo. Ano ba mga ma-Prince Charming? Huwag ka mangguna siya. Yes, unta ka. Oh, ano taga, hi guys, ako ang news. Taas sa pusa. Asan siya dapat nga room? Dapat sila niuhan. Ito ko na. Retry no? Retry. Grabe, kalituwa ng bulan na ba, no? Retry lang, retry sila. Unya dayon, pagkahapon retry. Magdito ang room ka baby ko na. Ano nabali naman kung saan yung Kapalo, ito mong mama, kalituwa ka. paano? Ya, maraton na to. Tulon man to. Dati kita.
siya. Hindi ko sa aquarium ha. Balik na ko. Walang buhot yung tamatay ang kunan. Isda, nahadlok sa. Naustos kami. Kaya kuya ko siya. Ako ka na. Pwede na ko kuya niya. Ano dyan? Bahala. Oo, nara. Pinay din mo. Hindi ako nun. Kaya, suwan na ako. Ma'am. Matagkas mo, pagkiro, may biro. Ako sa atong ilong. Tagkas o katak. Tiro ka? Hindi ko dilo, oy. Sabi ko gilong. Luwat ko nito kay. Kapag ka? Kapag ka? Ay naman nagatas mo. Oh, Ano ba yung pangaw ka niya? Ano pa rin hapon niya ako? Lumakaw yun sa daan. Kaon ko siya. Ikaw yun nasa kaon. Opo. asa na yung mga suga ko yan? Oh, bitch. Uy, napatay naman ko to. Uy, puto. Ay, size na lang. Ah, Chicharon. Phone size. Yoy, bako lang ako. Ang kasi, rin ang sugaw ka doon. Sabi, sunod din lang kumatag. Ano ay tuyo? Dili mga yung gapon, wala na dito. Sila dito na niya. Yes, sinikulit na gapon. Kaya naman lang mo ato sa eskwelahan. Oh my God. Ay, salam ka. Kaya naman mo ato sa eskwelahan. Shout out guys. Diamond! Ganyan, asa makagagis piling ab ito, gituyo ka? Ah, Huwag ka tadlok. ah. Hadlok mo. Makato na magkita dito ka gani. Makan eh. Ano mo hadlok mo? Kasi gumadlo ka ba, gihagmo ka sa ba. Kung ka ingon. Buang ang daldira. Tuyo ka. Layo-layo na dyan siya. Layo ganyan no, nangita ko sa pasahero. Mata atong nahadlok mo. Saan mo ni dalawang eh? Tuyo ka kibig. Naplat na siya dito. Uy, kay bata. Naplat. Akin sa paningit ka. Tanggong. Record na dito. Naplat eh. Oya. Gapon. Kaya na. Asa ka na trabaho mo rin? Mamuli siya yung Kamay na si 20 ang bangguan. Kila trabaho dito.
Kamantay. Dapat kaya. Mahalat abay tayan basta tigit. Kapoy kin laban no. Kulang na ba? Kulang 5. Kaya ay mo din kay karton no. Yan ya hati murah na gula lang. May buwan na din. Oh. Kasi bulima kalibre pa yung kaon. Buwan na din. Murah na sa kasusuro eh. Pero kana na ba siguro na washing? Ah, ya ay. Washing niya na okay ra. Ganag ko sa puso. Gusto na natin yung kuya. So, naman na kami ito. Siya ba guys? Ang kataon. Oh. Ay, ko na ihaman sa inyo. Ha? Bari na lang. Nabaw, bantay. Ora niya. Hindi ka taas. Ini ko lagi din. Ay, panik ko. Ang kabalo siya, Paul. Yang pun satu, kalau dia. Muto, baglo. Paman nga balanggat. Ay, kene? Ang dapo na. Yes, queen. Isi tigluto. Ha? Ah, siyempre, luto. Luto na sa auto. So, nagang may hasutan. Ada kano na. Look, mas. Yes, queen. Ano mo na kayo video ron? Ano nagbukaon na tubig na may naabituan. Hindi ka man? Gutom na po. Gutom na po. Bukan gede ko. Ay.
Wala tubig. Dahil kita pinag-ibigin ng kuwan. Ano milk? Kamay bulaan, magsiko. Bulaan eh. Anak eh. Bulaan ko yung bulaan. Dapat kayo sa una. Kaya natin tingko. Magagmay tayo. Lagi fit. Ano eh? Kaya dula. Kaya tadi yan. Ay. Hindi eh. Huwag yung Sergio, hindi ka matubang. Nakakilit eh. Uy, bugo. Ako na gudok ang kwarto dito. Ako na tingin kwarto dito. Suya ang pinas. Kanila ko sir, kaya na yung mga emergency direct. Dito wala, di kagakuhan, makakot. Kanila ko sir, Ano order? inaalag ng tao dyan. Gold, babe. Hindi ka maminaw, ha? Okay, okay. Okay, okay, yeah. Yeah, oh my God. Siyempre, kaway na linga ako dito. Dali, no? Hindi ka may na. Mula po niyo, bakit? Ayan ka. Hindi gabi. Huwag ka naging muna, mag-ilis ko. Kaya si Sir Riquelme to. Oh, pag-grabe. Kasakit pa yan, hindi din. Yung ba mo, likuran akong bata. Dati kay bata, wag mong kay bata. Tiguan naman ka, di mo ka mga. Ang dami ng mga anak ko. Maubiyan na akong drink ko daw, wala dito. Sabi ko, makuya ko. Ate. Sakit ka ba, kuya? Hindi naman. Kailangan sisigaw. Oh. Hmm? Magdala si Drico, tara si Drico. Oo, drama, naman kala ko ni Hiro. Tara si Drico. Ay, di ba? Ano kasi? Ano ba? Oh? Ikaw. Ayaw na Ano man ang tawag? Ha? Wala na dito. Pero busy-busy na ako.
Ako na ko ah. Ang ako kumrog. Nakarelax naman ko pag di naman makawa sa visa. Pagka-live ba? Oh, Diyos. Eh, kalami o. Enjoy ka na o, kalami o. Sa chicken joy ay. Pero sa akong birthday, dito ka ra mga isa kong kwarto. Dapat iniwaman ka ko ang birthday. Kasunod na na eh. Dili siya mag... Dalibira ko. Dili na siya. Dili sa daw kasi kalitraha. Kung dalibira ko, french fries. Mulupad ka, mo. Wala kami kamila ani do. Yan ang ako kamila. Update siya. Bawa ka, mulupad ka. Wow, wow, wow. Sige, sagtan na. Manisaka na sa kinti. Dirin ko. Saan yung gidula na yung mga tao? Golden. Golden. Da. Ano to? Yay! Ya. Dali lang, mudmang nasa ko Ayaw sa ba? damo. Ya. Ale. Dali lang, Mauyong. Ako na yung gas. Dali lang, mudmang nasa ko sa damo. Dali. Ayan guys, atong ikap ha kay mag-cut sa ta kay mag-part 2 ta guys.